setup na ito. Kable. Rich daw. Kaya pala. Dati ko na rin palang ginawa to kasi merong mga ganyan. Aha. Tapos napunta sa ibang mekaniko siguro to. Tapos tinanggal itong isa. Tapos pinilitan ng 36. Ba't yata 36 o 38 yata yung isa. 38 to 36 din. 36. What? 36 my friend. Ito yung butas ko. Maliit lang yun. Mukhang maliit naman yung butas pero 36. Sure ball papalitan kasi binuksan. Hindi, tsaka ano eh, gre-reach niya eh. Hindi ko alam kung dahil sa float valve o dahil sa sa pilot jet. $35.
washer. Pa din. Leak pa din doon sa mechanical seal. Pucha, tuyo na yung ano eh. Tayo na nasa mechanical seal yung set.